So maghihiwa po tayo ng carrots at saka patatas. So this is my company for tonight. So salamat sa pagsama niya. Ito lang, kahit nakabuntot to, kung may trabaho ba, at least. Yan, so buntot ako ni Bunso eh. at with matching coffee, kasi naantok na ako. Kailangan pampagising konti. Sino ka? Ano ba ito ng atsili? Ito ay, Ano ba siya? Ay, madilim ba? Buti nakikita mo din. Hindi mo kasi makikita. Pero pag makita mo pag nakaharap na sa'yo. Pero pag yung sa side lang, nakaano kasi siya. Ano bang tawag doon? So, pag inaantay natin yung yung liver na mapuros. Madipuros. Ayan. Tulungan ko na lang muna si Sean mag-iwan ng gulay para makatulog na siya. Kasi for sure naman ito hihiga natin pagkatapos ng gulay. Frozen pa naman yung frozen pa yung liver. Sabi ko kasi sa'yo, ipahiwa mo na doon. Ay! Good morning! Sige lang ate, okay lang. We're fine. So, sabi ko nga siya na huwag siya munang mahiga hanggang hindi siya makapaghiwa. Kaya sabi, Alam mo naman to. pagdating ko pa lang, napansin ko agad, may kumot na tayo. Yung kumot pa naman at saka kung saan ako pupwesto eh. Yung kumot at saka unan pa naman ang unang napansin. Hindi yung pagkain. Tapos natin. Okay ka lang eh. May ka din ata. May sipon. Wala to. Hindi ko tatalaw. Ibinigay ko na kay Kuya Romeo. Mag-live tayo sa YouTube. Kailangan natin kumayod. Para magkapera tayo. Sino nagkakape? Ayan kay Kuya Romel. Ano mo ngayon? May nakakunik ka na ba sa wifi nila? Hindi pa. Hindi pa. Manood ka nga para mag-host tayo. But zero viewers. Wala kang viewers. So, tulog ng mga tao. Kailangan ba talaga may manood? Kahit isa lang? Hindi naman, pero syempre at least. Shoutout mo yung 1 million Oh, meron na tayong 2 million. May 2 million viewers na tayo. May gising na. May nagising. Manood naman kayo. Oo, kailangan namin kumayod. Kasi wala nang kapera-pera. Ngayon, 4 million in the house. Shout out. Tedo, hindi ko mabasa. Tedo Liliano. Slice mo lang, kuya. Shout out po. Hi, my... Ano to? Ano pa? Ba't ganyan naman message? What's that, my friend? Slice mo lang, kuya. Okay lang. Pang-isatan naman din. Oh, 19 million in the house. Miguel outside. Shout out. Yeah, meron tayong 9 million viewers. 9 million followers. Gandang gabi po sa lahat mga kapatid. Kumusta po tayo? Yan, so nawa lahat tayo ay nasa maayos, mabuting kalagayan mga kapatid. Cara David. Maganda rin kasi yung niya eh. Gusto kong pinapanood yung mga na yan. Okay na yung ganyan? Wala yung kuya, slice. Oo. Hindi naman yung magre-reklamo. Nagigisa mo naman yun? Oo, magigisa naman din. Ako nga, buo na eh. Ginigisa ko, buo na. Iwan. Ano, Ate Rochelle, nakahanap ka na ba ng 4K? Salamat sa 2 thumbs up. Ay, hindi ko pala na-on tong nito. Ayaw mo naman kasi iwan yung amo mo. Hindi ko na-on yung ads niya. I forgot. Ba't hindi ko na-on yung ads nito? Check ko lang ako na may malipatan na yung... Kalimutan ko ngayon yung ads niya, mga kapatid, bago ko i-start nito. Kape.
naligo sa atin. Naghanap ka, di ba? Doon ka, Jo, 3.5 naman. Live out. Ay, yung sinasabi niya dati, yung may aso. Oo, may Ayun. aso. Kaso lang sabi naman ni Eileen, tingnan mo ako, may aso ako, preso ako, parang preso. Hindi ko. Mahirap kasi pag bakas lang, pag matravel sila. Eh, sabi niya, ikaw dyan, pag nag-travel na mo, ayos ka na, tapos ilipat ka doon. Oo. Di ba yung sa South Africa na ako? May aso. Doon na. At least maliit lang yun. Yung aso mo doon dati, Oo. maliit. Yun. Pero Kaso kinagat wala ako. pang nakakuha doon sa ano ni Ate Jo. Wala pa, be, wala. Pag Di ba marami. live out? 27 million in the house. Shout out po. Oh, Mercy. Ay, hindi. Where are you from? I'm from Philippines, May my baby friend. tas may aso. 10 years old yung dalawa lang. 13 yata. Sorry, I can't read the message on the live chat. Ay, di magluluto yun. Ay, miss ko mo yun. 27 in the Kasi house. malalaki na eh. Luto, kailangan nila. Eh, ano ba? Ba't mahal? Hindi ko talaga, Eh, okay kung- alas 4 ng pang-dinner lang. Ah. Ah, ganun. Anong lahi ba yon? Oh, bunso, libat ka na. Saan? 3-5. Saan? Doon. Kay Jo. Tatlong aso. Tanong aso? Sino ko? Maraming salamat sa lang. Yung isang aso na ano. Maano kasi yun pag may aso. Ano ba yan? Tatlo pala? Tatlong aso. Lalo pag Yung travel isang aso sila. nga lang, nag-aalinlangan na ako. Eh, tatlo pa. Ay, How I naku. can donation. Tapos ang makita ko sa Oh, beautiful. Yes. That's Philippines. It's more fun in the Philippines, my friend. so ibig sabihin, Oo. May tatlong aso, tapos malinis. Eh, ano yun yung balahibo? Susunod ko na rin. Super thanks, my friend. tapos nakatidy up na. Yeah. Kahit yung mga aso. Wala nang keros, bebe? Wala nang keros? Gusto nilang malinis, tapos yung aso. Sa nakikita ko lang, wala namang sinasabi. Pero sa nakikita, Ah, nag-try ka doon? Nag-try ka doon? Siyempre, observe mo. nag-ano ako doon eh, Nag-try out ka? ako, oo. Tapos, Sino yun? basta sa nakita ko, mabigat ako sa akin. Ah, Pag una pa lang, ganun din. Asan yung isang ano dito kanina? Gagamitin mo ba yan, ate? Hindi eh. Ay. Ayan, lumayas tuloy yung viewers natin. Tapos ang ako, nandiyan pa palagi, wala nang trabaho. Ay, naku, mahirap yun. Yung babae? Oo, yung lalaki, professor sa school. Ay, mahirap. Wala ba? Hindi ka rin makaano Oo. pagkiris ng maayos. Pag yung amo ko nga lang every Friday nandyan, di na ako makakulit. Yung amo kong lalaki, mostly naman sa bahay lang. Pero hindi wala namang pakialam yun. Walang pakialamanan. Basta ikaw nagtatrabaho. Hindi pinapakialam. Huwag niya lang din akong pakialaman sa ginagawa ko. Diyan ka lang, dito lang ako. Ganun lang. Kasi mostly sa bahay lang din naman siya. Okay lang pag lalaki, siguro pag babae. Jacqueline Morales 731. Hello po. Ang daming nakikita pag babae. Thank you so much for watching. Pag sa ng away namin na amo ko, pag nagdiman-diman na naman ang kalinisan mo. Gusto mo nang malinis yung tayo mo, di mo ma-flasha yung logo. Tapos gusto mo nang malinis. Tapos yung panty mo, dugyot-dugyot. Kung saan-saan mo lang ibabato, gusto mo malinis. Ganyan, uy, ginanon ko talaga yung lokal na madam ko. Nag-isip na nag-sagot ako talaga. Uy, talaga. Yeah, we are preparing for igado. I don't know if you know that ulam igado. For tomorrow, you're welcome. Yeah, thank you so much for watching. Yeah, sorry, I cannot respond to the Yung lokal, nasa live ko chat. lang ganyan. Yung lokal, 10 because months we're lang trying to ito. finish. Sabi ko, preparing gusto the mo lang vegetable. pinapatay, di up yung mga damit mo, tapos ginaganon-ganon mo. Yung kutsilyo mo. Ay, bakit? Magus ka. Sabi ko,
Ano sabi, hada, idol ba din? Slicing Wali potato. Potato for igado. It's an Ilocano dish. Mashallah, mashallah. Mudir. Sinasabihan natin. Check ko yun. Madam. Mashallah, mashallah, mudir. Hindi mudir. Aywa. Sabi ko, yes. Talaga ako magsabi, magsalita. Ganun ka, ganyan, may nga po ba siya? Kung sa winadip, ba din salary mo hayop? Salary. Nakalimutan kong i-on yung ano nito. I-on yung ads. Para sa may panuorin kayo dyan paglabas pagpasok ninyo sa Sawihada. Sasalita ako. So hindi naman na ikaw nag-slice. Ay, hindi pa. Suhada. Uy, nagkukwento lang ako. Maalala mo kayo. Pwede mo magsalita ka na ano. Hindi ko kasi ay ko. Binangkahan mo na. Yung sabi mo mag-i-slice ka. Ay, ano, ang dami ko nang na-slice. Where she go? This one, oh, she is, this is Sean. Hi! Hello guys! How are you? Is there any That's- single there? This one is looking for someone. I'm still single, looking for someone who can take care of me, like Tawagan pa ng caregiver. me attack. Hiring caregiver. Ano yan? Mayroon kasi yung mga iba dyan, ibang lahi ata yung mga Ay, ganun. Yes, I'm serious. I'm looking for someone, blue eyes, handsome, and very sweet, and like a sweet potato. Boto. Ayan. So I'm cutting this one like a circle. Nagaliw na ako. Sorry guys. Actually, naantok na ako. I can sleep. Yan ang bossing namin dito. Yeah. Mudir. That's the real mudir. Pops! Tula, okay na ganyan ha? Oh, Thank kuya, you so thank you so much. You saved my much. Yeah. life. Okay lang kuya, pwede na kayo magpahinga. Matulog, I mean. Hindi ba ang sakit? Saret? Thank you kuya, ano marami. Ay, yung wifi ko. Yung ano, liver, maano pa yun eh. Medyo frozen pa, kailangan pang mahiwa yun. Sa bagay, pwede ko namang gawin. Habang indinigis ako na pinapalambot yung ano. Sabi ko kay Kuya, kabitan na akong wifi. Huwag mo. Shout for password. Shout. Nagpa-connect ka? Hindi ko. Hi, ate. Kukunan pa lang. Hello ate, andito kami ulit. Pero magsawa sa amin na. Nag-iingay kami. Ayan, tapos na ako mag-iwabon ko. Uy, excuse me. Abain mo naman yan ng maayos. Uy, kalalaki. Igado ka mo. Okay na Ay, yan. yan lang naman yung mahiwa mo. Kulang na lang yung hiwa niya, yung square eh. Ihapa-haba mo. No. Square naman talaga yan. Ang ganyan. Ba't ba Strict ba? pa? Strict. Masakit sa kamay kong buksit yun.
Salamat sa'yo, nag-stay ka na dalawang nanonood, lumayas na yung mga iba. Kasi hindi ko maano yung Salamat sa 3 tamsak nyo dyan mga kapatid, shout out. Kailangan natin mag-live. Kaso nakalimutan ko na mag-live. Ba't ganyan ginawa mo? I-strip mo ka ako, di ba? Pahaba ka. Hindi mo lagi Masyadong mahaba. Hindi ganyan naman talaga. Hindi, ganito gusto ko. Tuwa mo talaga ako. Oh, Island. Gusto ko Island eh. Matigas ang ulo. Kaya nagkakasundo kami ng amo ko eh. Kasi magaling ako sumunod sa instruction ba? It's hi from Dubai. Hello, we are from Abu Dhabi, my friends. How are you there? Dipindi. Bisa. Ha? Wala pa sinisin. Message mo. Baka nasa trabaho ka pa. Yan, 6 million in the house. Shout out. Mustafa, I don't know, I can't read. Mustafa Che, I 3767. I can't read the name. 9 million, shout out. 9 million. Antayin mo pa si Kuya. Ay, si Kuya, si Pastor. Nantok na. Pahinga na kayo. Oo nga, napaka-late na yun ni Pastor mag-submit ng ano. Hindi magawa pa siya. Pagalitan mo. How are you? We are fine. Para Thank na you lang for matatype yun ng asking. araw. I hope you're okay and well also. Nagana-ganyan, no? Mga siguro. Sir, sorry. Wala ng balis. Ayan, bunso, may natapos ako ah. Isa. Sa bigyan. Yung liver. Why? Lagyan yung liver. 11 million in the house. Di na, Shout buo na, out. dudurugin I na feel lang. like I've seen you in Borjuman Mall. Borjuman Mall, no. For sure, I'm not Oh, that one. Yeah. Because we are from Abu Dhabi, my friend, not in Dubai. How are you? I'm good. Thank you so much for asking. We are fine. Merry Christmas to everyone. Yan, see? This is the potato that we've done. Potato and carrots. Sino yan? Si Dreo, biyahe ni Dreo? Eh, ano naman talaga yan eh? Vlogger naman talaga. Oo. ano talaga yan? Bago pa sila magkakilala. No, for sure that's not me, my friend. It's me, Bits. From your experience, at least this is a different experience if you pass the side Opo siya. CPR. Kung pinapaupo ka na ni si Tanong ko. Kasama nila ng pamilya, kasama si Joel sa pagkagamot. Yung iba ang panlaban ni Joel sa masakit. At ay sa bata, naman sa limang bagay nila. Matatagpuan ang sakit-sakit na laman na ginagamit niya sa pagkagamot. Mga halaman sa puno ng balete. Di ba, sabi nila may kapre. Mga kinakatakutan na nila pag may puno ng balete. Ano ba naman ito? Pero malos yung mga pilay ay kay Joel, may mga piling araw lang daw sa isang taon. Kung kailan siya, pumulita ng mga halaman. Dapat really fun. Ready talaga. Yan ang posisyon dito sa siguro. Yan talaga ang tunay na dito sa siguro. Mag-process ka na. Sige, Pwede lang. Matatapos yung ingredients, luto. Upi. Pagka-black sa tubig, luto ka talaga. So kung mga They really make remedies like saving the life. mga after 3 days na ginagawa nila iba ko na Ano yung pinanghihilo? Niluluto? Pero parang oregano lang din siya, no? Ang ganda ng isla, oh. Ito ang healing power feature. Kakain na lang sa isa pang bagong puntahan sa Siyor sa Just Bayan like ng it Asi. is.
Lagaan Falls. Mas tahimik at konti ang tao dito kumpara sa ibang sikat at mga tourist spots sa isla. At ang bago ginanap nila Ginawang slide? ang rock slide. At dining area na wala natural jacuzzi. Mas mainit daw kasi ang tubig dito sa loob ng parka. Pinapaupo ka na ba? Yung baso. Very satisfied. Okay. Pastilan. Tinisin niya pa yung tinawalang isda ako. Kung may pinol. Tinisin niya pa yung tinawalang ako kanina. Kabilis naman no? Anong dumiretso lang? Tinawalang isda ako. Lagi mo ganyan. Dumiretso lang? Kung may pinol. Marami kasi binigay. Grabe yung digestion niya, no? Agad-agad. Lumabas. Marami kasi binigay. Hindi man lang nag-stop over. Hindi man lang nag-stop over sa small intestine. Dumiretso sa... Ay, nako. Ay, maano yung... Ano ang tawag nito? Yung... Tawag mo? Sibuyas? Yan, sa kanya sila yung sila. Yeah. Hindi na akalain sa kanyang paglalayo dito sa Pilipinas. Nagdalilong sa kanya pagmamahal. Ito, yung lulutuin nating igado. Siki-siki po. Antayin ko lang. Paanoin ko lang ito. Gigigisa ko na din. Mamaya-maya konti. Yan ha, mga kuya. Oo, salamat kuya. So, ito yung pork belly. So, paano lang natin. Tanggalin lang natin yung tubig. Then, isasangkot siya na natin. Tapos, itong liver is, mano pa siya? Frozen pa. Kaya, i-defrost lang muna natin saglit bago natin siya hiwain. Then, we can proceed na sa pagluluto. Jacqueline Morales 4731, shout out po sa iyo. Umersi Hisa. Ang hirap namang basahin ng mga pangalan, oy. It's night boat. But may night boat pa dyan, oh. Anime World. FF7563, shout out. Yan. Hindi pala nakikita. Pumukha ko. So, itong manok pwede ko na siyang i-chop yung konting manok. Mag-adobong na lang, yung mga hindi nag-uulam ng baboy, mag-adobong manok konti, tapos liver. Yun na lang ipakain natin, paulam natin sa kanila. So, salamat mga kapatid sa mga nanood. Ayan, sa 3 million na andyan pa nanonood. Thank you so much. So, please paki-like naman yung ating live. So, salamat at sa mga manonood pa. Thank you. Thank you for the love and support dito sa Pamilya Pantay-Pantay channel. So, have a good night po sa lahat at see you sa susunod nating live. Bye-bye and God bless everyone. Yan, stay safe kung saan man po tayo. I will end na this one now.